Magandang gabi Pilipinas. Ito din ang inyong lingkod Mike Padua. Babalik sa ating weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, ika-29 ng buwan ng September hanggang sa unang araw po ng buwan ng October 2021 at ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito na yun yung ating latest GovSat. Simula na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes or for the next 24 oras. Kita po natin ang bagyong Mindole ay medyo nagbago na naman ng direction. Panorte na po siya at hindi na po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Actually, siya na yun ay nasa 25 degrees north latitude at 125.5. 55 kilometers na lang po siya bago pumasok ng PAR, so hindi na po ito matutuloy. At yung kanyang pangalan na bibigyan sana as Lani ay hindi na po magagamit. So, reserba na po ito sa susunod na bagyo kapag may papasok sa PAR o may mabuong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang monsoon trough po na nagtatawid po ng Pilipinas, dala na itong bagyong Mindole ay medyo humihina na po. Nasa may karagatan na lang po siya ng Pilipinas. At ang buong bahagi po ng ating bansa magiging katamtaman pong lagay ng panahon. Pag sinabi natin katamtaman, umaga, mainit, hapon, maulap, o may mga thunderstorms na kasama. Hanggang gabi po yan. But isolated po ito, kalat-kalat, na magaganap po sa iba't ibang isla po ng ating bansa. So, nakita po natin na itong satellite GovSat ay kinunan mga alas 2:30 ng hapon. Nakita po natin ang mga thunderstorm, isolated thunderstorms na nabubuo sa central at southern Philippines. Okay? At si 91W naman po ay papalayo na po papuntang east. May medium chance or moderate confidence na baka maging bagyo po ito. But so far, medyo malabo pa sa mga computer models. At meron tayong surface trough dito sa south ng Guam na hindi naman po siya inaasahan lalakas. So yan po ating GovSat. Ito yung fast animation mula sa CIMSS Tropical Cyclone page. Makikita po natin na yun dito, ang malaking mata ng bagyong si Mindole. Pumapalo po siya ng 215 kilometro bawat oras malapit sa gitna. At ito po ay kumikilos pa norte-norting silangan. At ayan po ang Pilipinas ay napakaganda ng panahon. At kung titingnan natin yung tinatawag nating Asian tracks nitong bagyong Mindole, halos sa mataas ang probability na ito po ay tuloy-tuloy na po papuntang northeast. So, wala na po itong threat sa ating bansa at yung mga computer models, ganoon din na pinapakita. Meron ditong medyo magulupang sa computer models. Ito po si LPA 91W na posible maging TD. Binabantayan din natin ang ating Western Pacific. At ito ang ating zoom-in solar animation mula sa windy.com. So, umpisa kaninang alas 5:30 hanggang alas 11:30 ng gabi ay nakitang-kita po natin itong mga thunderstorms na bigla-bigla na lamang sumisipot sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ito po ay dahil po sa localized heating, local convection, nagpo-produce po itong mga localized thunderstorms. At continue natin yung 3-day rainfall forecast accumulation hanggang Friday ay kitang-kita po natin dito ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at kidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa. Lalo na po, magiging mas malakas po ito sa may bulubundukin po ng Bukidnon, sa Northern Mindanao, kasama po ang Lanao provinces. Ngayon din po sa may Southern Palawan, sa may mountainous areas po ng Cordillera Autonomous Region, at Quirino, kasama din po niyan, ay may mga inaasahan din po mga thunderstorms. So, ang lagi niyong tandaan, magdala lang po kayo palagi ng payong, o possible biglang paglabas nito mga localized thunderstorms lalo sa hapon o gabi. Medyo normal po yan kasi nasa tropical climate po tayo. Malapit po tayo sa equator. Okay, at continue natin yung wind forecast mula sa ECMWF. So, bukas po, magiging light westerly winds sa may kanluran bahagi po ng ating bansa. Pagdating naman po ng Biyernes, unang araw ng Oktubre, ay magkakaroon din po siya ng variable winds at may light winds pa rin sa may kanluran bahagi po ng Visayas, Mimaropa at Zamboanga Peninsula.
So far, ganun po gandang panahon natin. So pasalamat tayo, wala pang bagyo pang kasunod. But we will be on the lookout dahil po baka may mag-form po either east or west of the Philippines next week. Okay, so titingnan natin ang situation na yan. Bago tayong paalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. Ito po ay mula sa NOAA, Climate Prediction Center. Sa US po yan, para makita ninyo ano mga possible development sa mga weather systems po sa Asia Pacific. So sa unang linggo, September 29, na yung araw na ito hanggang October 5, inaasahan po ang mataas na average ng mga pag-ulan sa Mindanao at Southern Palawan. Samantala po ang Ilocos provinces, ibang parte po ng extreme northern Luzon ay magkakaroon ng below average rainfall. Ibig sabihin, mas kulang po ang ulan kaysa normal. Okay, and then ito po sa may 155 north east longitude, northeast of Guam. Ito na po si 91W, nasa less than 65% of probability na maging bagyo po ito. While sa ikalawang linggo, valid October 6 to October 12, itong forecast na ito ay napakalaki pa po ang pwede mangyari. So halos nasa 50% na nasa 50% lang probability nito or less. So yan po, kikita po natin magkakaroon po tayo ng above average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. With that situation, dahil po medyo aktibo ang IDCZ o yung mga troughing o mga troughs, may mga inaasahan pong formation mula sa American model, while yung European model, ito lang sa may West Philippine Sea o sa may East of Vietnam ang medyo nakaka-worry dahil may mag-form po dyan tropical cyclone. So ito po yung possible new formation. Samantala, sa silangan ng ating bansa, ito po yung 50% probability ng formation ng isang bagyo. So hindi pa po ito sure na may mag-form po sa may silangan ng ating bansa, but medyo mataas na yun ang probability sa kanluran bagay po ng ating bansa o sa may Pag-asa Island o Spratly, dahil po sa gaya nga sinasabi ko, pag may La Nina pong papalapit, lahat ng formation na yon, dahil malakas yung easterlies, dito na yung nag-form sa may West Philippine at South China Seas, dahil po dito nagsisimula yung convergence. Unlike pag walang La Nina, posibleng may mag-form po sa east of the Philippines. But nandyan pa rin probability o possibility baka may mag-form. So on the lookout po tayo lagi na yung Bermuds dito po sa ating bansa. Okay, so yan po ang ating latest na yung gabi po ng Miyerkules hanggang Biyernes. And babalik tayo ulit after 2 days to give you more updates sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado yung papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking weather channel.